Okay, so nandito tayo ngayon sa aking video tutorial on how to insert a value from our website to our database. So I have here an example. Ayan. So meron akong input text and then submit button. Meron din akong database, of course, created using SAMP control panel. Ayan. So I use Apache and Mysql. So para sa hindi pa nakakaalam, I will give some details about it. Now, I created a database name, lesson 1, and then from that database, isang table. Ang pangalan ay list of names. Sa loob ng list of names, meron akong 2 columns with ID and then FN. ID set as auto-increment or AI. FN is for full name. So let's start. So for example, I insert John Lewis, then click submit. It will say that ang full name ay successful na nailagay. So let's go back to our database. Click browse to refresh. And then, ayun. So meron na akong data na nagmula dito sa website natin. Basic webpage with PHP and MySQL connection, our database, and simple text editor. Okay, so to have our step-by-step, so let's start. Hello, yan. Okay, so sa ngayon, meron tayo ngayong Notepad, which is our editor, Notepad++. So, to begin with, gagawa muna tayo ng form. Ang form natin ay gagamit ng method with post script. So, later on, makikita nyo kung anong function ng post sa PHP, kung bakit nilagay natin ito sa form. Next natin ang action. Si action ay tatayo bilang batuhan kung saan ibibigay yung data. So, this time, ibabato natin yung data kay lesson1.php. Lesson_1.php, which is yung sarili niya rin. Meaning, every time na magsasubmit tayong data, babalik lang din sa kanya kay lesson1.php. Next is, gagawa tayo ng isang input field. Input type, text, na merong placeholder. Si placeholder, ang laman niya ay insert full name. Yan. Kapag maglalagin ka sa Facebook, di ba, may nakalagay Gmail, email address, or phone number. So, bigla yung mabubura once you type the characters. So, let's name it, ito yun, placeholder. Let's name it as FN, or shortened as full name. Ayan. So, meron na tayong input type. Next ay meron tayo dapat button na magti-trigger para i-send yung data. Si button ay papangalanan natin submit. Yan. And then, sasabihin natin submit data. Ayan, let's end that button. Okay, so meron na tayo ngayong basic form para sa isang input field na text at saka isang button. Gumamit tayo ng PostScript at action kung kanino ibibigay o ibabato yung data. Ngayon, let's proceed to the next part. Ito yung pinakamagandang part nito. Si PHP, yan. Si PHP, pwede kang maglagay ng HTML sa loob. For example, H1 tag, sample, yan ganyan. Yan ang kagandahan ng PHP. At ang maganda rito, kapag combine siya with HTML, pwede ka rin maglagay ng PHP sa loob ng HTML. Just insert that structure. Yan. So, let's proceed. Una natin gagawin, gagawa tayo ng isang variable name, DB, for database name, to connect to our local host. So, let's have MySQLi connect. Auto naman po yan. Function code po yan sa PHP. MySQLi connect to the local host. Yan, local host. First parameter, local host. Second parameter is
the username, which is root. Si localhost po, ito po yung type of connection na meron tayo. Okay, since we have localhost, para sa inyo localhost, dahil po yan dito sa gamit nating sump or xamp. Next parameter, we have the username. Default po yan as root. And then last parameter or the third parameter, we have password. But leave it blank kasi wala naman tayo nakaset na password para dyan. Or, okay, next, let's insert or die. Si or die ay parang else. Ang function niya, kapag hindi nag-work itong connection natin, ito yung sasabihin niya. Hindi makakonect sa localhost. So, pwedeng naka-off itong xamp, yung Apache at saka MySQL, kaya ayaw makakonect. So, ayun lang po yun, basic connection. Next is, since meron na tayong localhost, by the way, ang localhost po ay isang malawak na lagay na connection na nakalagay ang mga database. Mga ibig sabihin, maraming database ang pwedeng laman ng isang localhost. Ngayon, sa loob ng isang database, pwedeng maraming table. Then, sa loob ng isang table, pwedeng maraming column. So, ganun po yung idea. Ngayon, connect tayo ngayon. Mag-select tayo ng database ngayon. Then, put our localhost connection na nasa loob ng variable DB. And then, ilagay natin yung database name. Ano nga ba ang pangalan ng database name natin? Ang database name natin is lesson 1. Ayan lang po. Lesson 1. So, insert natin in lesson 1. Ayan. And then, close. Lagay natin yung or die if ever na mag-error. So, ang ilalagay natin ay hindi makakonect sa database. So, it's either wrong spelling ka dito, it's either deleted na yan, it's either na rename yan, yun ang mga possibilities. Ayan. Next natin is, of course, tatanungin na natin ngayon. Tatanungin na natin kung itong form ba nito ay na-submit na. Paano? Using if, of course. Iset is the validation kung submitted na talaga si form data. So, kapag na-click na natin si submit, ayan, so let's insert the post. Ito na po yung function na post. Submit. Ito po yan. So, every time na makiklik na natin si submit, ano mangyayari? So, pwede nating sabihin na echo. Pinindot mo si submit. Ayan, para makita natin. So, let's check. Localhost kay sump at nasa loob siya ng PHP MySQL lesson 1. So, ang pangalan ay lesson1.php. Ayan, so ito siya. So, syempre wala pang function yan. So, ang titingnan pa lang natin kung clickable na ba talaga siya at gumagana yung if natin. Submit. Okay, pinindot mo si submit. Tama. Ito siya. So, gumagana siya. Ibig sabihin, every time na i-click natin si submit, working na. Ngayon, dito na natin ilalagay yung function. Holder. Variable natin yan, yung variable holder na yan. Diyan natin ilalagay yung value na makukuha natin kay fn. So, ang name niya ay fn. So, ilagay natin dito fn. Ayan. So, in this simple declaration, yung value ni holder ay kung ano yung value na makukuha dito sa input field na text. Okay. If we are clear about that, let's proceed to the next part. Gagawa tayo ngayon ng isang variable name, SQL. Kakausapin na natin si database. Si database ay kakausapin natin using this insert into. So, maglagay daw saan? Anong table name? So, by the way, table name po ang kasunod yan. Table name natin ay list of names. List underscore of underscore names. Lalagay natin ang close and open parenthesis to indicate kung saang column natin ilalagay yung value. Ngayon, piliin natin si fn. So, kung ano yung pangalan ng column mo dyan, yung po yung ilalagay mo. So, ang pangalan na nilagay ko po ay fn. So, space and then insert values. Then, parenthesis. Anong value ilalagay natin kay fn? Okay, tama. Si holder. Holder. Ayan. So, closed using semicolon. Okay, so we have simple statement to insert a data from a specific table. Ngayon, gagawa tayo ng isang tanong. If, yan, kung matagumpay ba na ilagay
yung data, bibigyan natin ng message of course. So, ilagay muna natin yung database connection which is variable DB. Ayan, declared po siya dito. Next is yung variable na SQL. Ayan. So, maglalagay tayo ngayon ng message using the echo. Ayan. Your data, hindi, Tagalog na lang. Ang iyong data ay matagumpay na nailagay. Yan. Okay, so syempre kapag ka-error, lagyan natin ng else. So, ang ilalagay naman natin na error code ay error ang paglalagay natin ng data. Yung data, which is yung hinihingi natin dito, yung full name. Okay, so let's check natin. So, don't forget, of course, to save. Or hit Ctrl+S. Check natin muna tong database natin. Database natin na lesson 1. Table name na list of names. Ayan, wala po siyang laman. Okay, so double check muna natin bago tayo pumalik. Kulang tayo ng isang parenthesis. Ayan. So, since we are cleared about this, refresh na natin siya. Okay, so maglalagay ako ng pangalan ko muna. Ayan, John Luis Uro. Submit data, tingnan natin. Ang yung data ay matagumpay na nailagay. Okay, click browse to refresh para sa bagong dating na data. Ayan na po siya, number 1. So, si ID po ay naka-auto increment. By the way, I have separated na tutorial para dyan. Paano maggawa ng database using the Excel. Next is, refresh natin ulit para mag-clear yung web. So, lagay naman natin itong pangalan na kasunod na to. Lap na lap ko. Okay, so let's submit the data. Okay, ang yung data ay matagumpay na nailagay. So, let's browse it again. Ayan. Kung mapapansin nyo po yung ID is automatic po yan, nag-add ng 1 sa kasunod na data. So, nilagyan ko lang rin siya yan. Well, mas maintindihan nyo yan sa isa ko pang tutorial. So, watch nyo yung kasunod na tutorial. So, ayan. So, we have basic and simple web that connects to database. Ayan. So, ngayon, ang problema natin, kapag walang laman to, itong text, magsasend pa rin. O, matagumpay pa rin na nailagay. Which is ayaw natin. Okay, so sa second tutorial natin, ayusin natin yan. Ang tawag po naman dun ay data validation. Para po makontrol natin yung papasok at lalabas na data. So, yun lang po para sa tutorial natin na to ngayon. Panoorin nyo pa po ako sa susunod kong tutorial. My name is John Luis Euro, ang inyong PHP MySQL teacher. Bye!